Ay, siguro nag-date dari gabi. Ay, namin ibili siya. Ay, ibili. Awan, ikusutan mo ko eh. Panias malinaw na ko eh. Awan, pas-pas mo na kong lihok. Nabuang nga, di ka pa. Nasipibiro na siguro ko eh. Sukat ka ron. Ako si Super B. Muli pa sa kong cake. Para na yung mga itabang ako madungog. Asan na kulo pa daw eh. Din eh. Kalumakan din eh. Asa kong hangin. Nirikaw, sumahan nirikaw. China to kanto. Ano na pagkita kasi mga itabang na ko. Kinilas pala! Ay! Yan ang itabang! At untan ako! Bali na sama niyo nagtiktuyo sumasakuan ni Bayapas. Bali mo! Nanak ko! Ang superhero! Super B! Ha? Super brief? Super B! Super B! Bira! B! Saan? Nakahon na ka? Ay, bihira di ay. Oh, O sa'yo problema niyo? bali lang yung sinilas oh. Ano na yung problema? Oh, Bali mo to! Tagang may problema niyo! Balihain mo til! yana. Ka! Lakaw! Unsa ana? Oh, kana! Very good! Luta oy. Sakto kayo. Ako si Super B! Bye. Dadan! Atong sa Pilipinas, kaya dagang tabungunin ito. Tabang! Lunay na nga'y tabang! Atong doon ako! Tabang! Hindi ko kanaw! Tabang! Tingnan ka ng kumawa ni. Ako si Super B! Ano problema ni mo? Si Super Vika! Oh! Hindi ko kanawag na! Di ka kanawag? Oo, hindi ko kanawag! Kadakong lawas mo mga kay Bot! Kamabaw na! Parawaw! Itikang imo til! Ang itikang na diyan! Itikang! Oh! Oh! Look! Oh! Nakanawag ng gikong dyan! Kanao ka no? Abo ni mo tiyan kay wakoy katabang na. Salamat kayo, Superhero! Way problema na. Idol! Ako si Super B. Iba nila ha? Oh! Sa inyong mga problema, tawag ako ninyo. Ako si Super B! Lolo! Ito ka boy! Tabang! Tabang! Ako si Super B. Kung si problema ni mo. Usay Super B! Mga ko kailan boy! Super B, superhero ko. Kulata ka. Dili! Katabang mo ano! Ano ba? Di ka kabuhi. Di ka boy! Wa kay buot. Gibungot lang naon nimo. Ibta na. Ang tama ibot! Sino mga ibot? Tang-tanga ng t-shirt mo. Anoon? Oh. Oh. Ito Robby oy oy! Tingani na. Ako si Super B! Dan. Mati itong kuhana. Hindi ko nungo. Ako si Super B. Kulata ka. Ayo ayo ayo! Superhero ko. Dili kong supol! Lagit. Super B. Sagit-sagit eh, wala. Dili ba? China? Lulok sa basangin oy! Alright. Super B. Kani mo mo ning nakuha! Ako si Super B. Sabi ko ay! Sa inyo mga problema. Salamat Superhero! Super B. Bunal mga tayaon. Shout out din ko ni Marlon Tadina. Shout out dia Bunal dia tayaon. Bunal ya. Og shout out day ko ni Marius taga Bonifacio. Bunal mo diha Marius. Bunal mo duha dia. Og shout out day ko ni Christopher Batulan taga Tabok. Bunal diha do. Bunal diha po. Oh, shout Bunal. out kay kong Kit Tundag, Bunal Yakit. Bunal kit. Bunal yung puso. Bunal kit, bunalay na tanan dagit. Og shout out ko sa akong amigo nga tuwa karon sa Japan. Bye, Muman Manilag. Oy, shout out dia man. Bunal ya ampin ya, bunaling mga kuan ya. Pabugnaw diha. Patay oy. Oh, pasensya dahil sa
tayaon kay tagsarami ka kuan video kay busy sa trabaho. O nya, salamat tayo sa pagtanaw sa video o atangi among umaabot nga video pohon. O ayaw kalingot pag-like and share. Ug ayaw kalimot pag-subscribe sa among YouTube channel o pag-follow sa among FB page. Daghang salamat. Daghang salamat mga kapayon. Tayaon, daghang salamat. Bye. Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka, sutun ra ka.